What's up mga kalakatseros? Welcome back to Ron's Kitchen. So right now, ang gagawin naman natin isang panghimagas. So masarap to kasi mainit na rin yung panahon. So kailangan nating pampalamig din. So ang gagawin natin is coffee jelly. So isang mabilis lang po itong proseso nito. Kaso nga lang, kailangan mo magantay ng several minutes or 30 minutes siguro para yung jelly or yung gulaman is mapatigas nyo po siya or para siya parang magiging jelly na siya. So yun. So yun po, ito po yung mga kailangan nating mga ingredients para makagawa tayo ng isang coffee jelly. So okay, so mag-start na po tayo. Yung first step po natin, magpakulo lang tayo ng tubig. 2, 3, 4, 5, 6 and 6.5 lang. So pakuluin lang natin yan ng konti. So ayan, pagka medyo malapit ng kumulo yung tubig nyo, pwede nyo nang lagyan ng sugar. Hinaan nyo lang yung apoy, huwag nyo siyang pakuluin talaga. Lagay na kayo ng sugar. Huwag masyadong marami kasi yung gulaman natin sweetened na po yun. So, matamis na rin siya. So, once matunaw na yung sugar, ang next nyo namang ilagay is yung coffee powder. Ayan, so once totally dissolve na yung or tunaw na yung yung coffee and yung sugar, pwede nyo nang ilagay yung gulaman powder. Pwede na natin ilagay yung gulaman powder. So, reminder lang, pag bibili kayo ng gulaman, yung color black. And then, halo-haluin nyo lang siya until matunaw yung gulaman powder and until malapit na siyang kumulo. Lagi nyo siyang hahaluin kasi parang magiging sticky na siya sa ilalim or sa gilid ng pan nyo. So, dapat lagi siyang nakahalo. Ilalagay nyo siya sa container, palalamigin para bumuo yung gulaman niya or tumigas, magiging chewy. Okay, so malapit na po siyang kumulo. Huwag niyong hayaang kumulo talaga todo yung gulaman niya kasi aapaw yan eh. Pwede na siyang patayan ng apoy. So yan, ito yung magiging container ko, dalawa. Kasya na yan dito. So pwede na natin siyang isalin doon sa container. Set aside lang natin yan hanggang sa lumamig at mabuo na yung gulaman mismo or magiging chewy na yung gulaman. Okay, so while inaantay natin na lumamig yung gulaman natin, gagawa na tayo ng sauce or yung liquid ng coffee jelly. So, yung Kopiko yung gamit ko. You can choose whatever na gusto nyong coffee na 3-in-1. So, and then, yung all-purpose cream, ihahalo nyo siya dun sa 3-in-1 coffee. May mixer kayo, mas maganda para mabilis yung ma-mix. So ayan, ito na yung coffee and all-purpose cream na minix natin. So pagka natunaw na lahat yung coffee niya or yung 3-in-1 coffee dito, saka natin ilagay yung condensed milk. So yung next step natin, ilagay na natin yung condensed milk. I-mix na rin natin.
Okay, so huwag niyong ubusin lahat. Kalahati lang ang i-mix natin. Kalahati lang muna. Or more than sa kalahati ng konti. Yan, may naiwan pa. Antayin natin na tumigas na yung gulaman at ma-chop na natin later. Okay? Ito na yung gulaman na tigas na. So, ang gagawin na natin ngayon is i-chop na natin siya into cubes. Prepare a larger container. Kasi doon natin siya ilalagay yung mga chop na gulaman as well as doon natin i-mix later yung cream natin with the gulaman. Okay, so tapos na natin ma-chop yung gulaman natin. Ayan na po yung kinalabasan niya. So next natin is nagawa natin cream. And then for photoshoot purposes, kailangan lang natin siyang ilagay dito sa clear na baso. Okay, there you go guys. So, tapos na natin magawa yung coffee jelly. So, nalipat na rin natin sa container. And then, for photoshoot purposes, naglagay na rin ako sa mga glass para maayos tingnan sa photoshoot. So, para sa thumbnail. So, yun. Ito po, madali lang po siyang gawin. Kayang-kaya nyo rin itong gawin sa bahay nyo ng coffee jelly. So, lalo ngayon na medyo mainit na, summer na. And then, papalamig nyo lang to sa ref. Kinaumagahan, meron na kayong malamig na coffee jelly.